Hi guys! So for today's video, mag-unbox tayo ng parcel na galing sa Shopee. Shopee ba tama? Yes, Shopee. And ito guys is mga leggings, maternity leggings. So ipakita ko sa inyo yung mga na-order ko. Maganda siya at mura guys. So let's open. Let's open. Actually, nakabili na ako guys ng dalawa sa same store. Tapos, isa din. Mga tatlong leggings pa lahat yung nabili ko. So, I need more kasi kailangan natin ng leggings lalo na pag gabi. Kasi yung aircon malakas. So, this is it guys. So, muna akong na-order. Iba nga kulay. So, actually, daghan siya available color. So, mamili na lang kayo sa store nila. So, sa mga nangangailangan ng mga leggings, maternity leggings, ito na para sa inyo. Mura, tsaka maganda. So, ito, yung napili ko kasi wala pa akong ganitong kulay. And then, ilan ba to? So, ayan. Open na lang natin, guys. Yun. Okay. Ito yung ano bang pula? Hala, parang maliit. Hala, ba't iba? Hala, iba yung store na nabilhan ko, mahal. Iba siya. Wala, iba pala guys. Akala ko same store. Kasi dapat may ano to, may adjust. Anong tawag dyan? Uy, adjust. Anong tawag mo? Adjustment? Basta, dapat ma-adjust to siya. Dito, ma-expand pa siya dapat. Pero ito, ano siya, fix na. Ewan ko kung magkasya ba sa akin, pero feeling ko magkasya naman. Pero iba siya guys. Iba pala, sorry. Akala ko same store. Same lang kasi yung mga design, kaya akala ko same store. But iba. Kasi yung unang nabili ko guys, na mga leggings, yung tatlong leggings na nabili ko is, ma-adjust siya kasi may ano siya pa, may tawag dito, may allowance pa dito sa gilid. Kaso lang, ito, fix na siya. Paano? To, kasya kaya to sa akin. So, ito yung pangalawang kulay. Ayan. So, yung design talaga niya is for maternity. So, ito naman yung pangatlo. Same design siya, guys. Walang adjustment. Fix na siya. Hindi na siya ma-adjust. Iba pala yung nabili ko na yung unang leggings na nabili ko. Ibang store ata yun. Kasi iba yung design. Mas maganda yung ma-adjust mo pa. Kasi pag medyo masikip, so, pwede pa mapaluwagan. So, ito naman yung pang-apat. Feeling ko ito yung terno. Ayan. Oh, wow. Kasya ba to sa akin? Parang ang liit. Ewan ko lang. Maliit. Terno siya guys. With blouse with leggings. So, mumurahin lang to guys sa Shopee. Try natin. Stretchable naman, pero maliit pa din siya. Ay, kasya naman siya guys, pero fit. Parang pangit naman tingnan pag buntis tapos fit na fit. Mali yung size, pero free size lang kasi siya. Pero okay na yan, pang bahay lang. Hindi ko nasuotin sa labas kasi nahihiya ako pag sobrang fitting talaga sa katawan, lalo na pag buntis. Ito, same design din, hindi na siya ma-adjust. So, yung store na nabilhan ko pala guys is iba. Akala ko same lang.
Same-same lang kasi ng mga picture. Kaya akala ko same lang din yung design. So, ayun. So, i-rate ko siya mga 1 to 10, mga 6 lang. Kasi, ang gusto ko sana is yung ma-adjust pa. So, that's it. Kung gusto nyong mamili ng mga maternity leggings, i-check nyo ng maayos. Baka hindi na siya ma-adjust katulad nito. Pero, feeling ko, kasya naman siguro siya. Ay, try ko na lang. Wait. Diyan ka muna, mahal. I-try ko yung isa, guys. Wait. Ay, ito na lang, terno. Kung ano yung itsura. Katalugo ng isa. Mahal, ikaw akong background. Hindi, lang ka. So, i-try natin yung isa, guys. Kung kasya ba. Kasi hindi siya ma-adjust. Pero, let's see. Wow! Sorry. Natumba ang camera. Sorry. Na ano siya, guys. Na sabod sa Sige. Okay, wait. Mahal, dara ka. Okay. Sabi. Tinawag ako mag-edit-edit. Kita ko. Nag-protest ko ya, 20. Sige lang. Kira na. Break time, malimuron. Mga customer pa ka. So, break time ni Jay, guys. Pero nang customer, gihapon siya. Buhay sales, si tawag si Mama, sales, marketing. Ahinti. Sales agent. Hala! Ayan! Pangit siya, mahal. Sa maniyoy. Pangit siya, guys. Fit na fit. Sobrang fitting. Pero kasya naman siya. Pero sobrang fit. Hindi ako sanay sa sobrang fit. Tawag dito. Fit or fit na fit. Wait lang, guys, ha. Hindi ko na i-cut kasi ayoko nang mag-edit para ma-upload. Ay, maganda naman siya kaso lang sobrang fit talaga. Ayan siya, guys, oh. So, ito yun siya, guys. So, yung chan ko ngayon is 6 months. 6 months, mahal, di ba? Oh, 6 months. Hindi pa sure, no? Oh, okay naman siya. Kasya naman siya kahit walang adjust ang tawag dyan. Basta, hindi siya adjustable. Adjustable ang tawag. Oh, yan siya, guys. Kasya naman. Kaso lang, medyo fit talaga. So, feeling ko, kung yung size mo is medyo malaki, hindi talaga tumaga siya sa'yo. So, ako kasi, guys, is nasa medium to large ako. So, medyo maliit kasi akong babae. Medyo lang naman. So, ayan. Kasya naman. Kaso, sobrang fit niya, guys, sa katawan. So, pagbuntis kasi ayokong yung sobrang fitting talaga ng mga suot. Tulad nito, so siguro dito ko lang sa bahay to susuotin kasi nahiya ako pag ilabas to kasi ayan, oh, fit na fit talaga, para akong suma nito, guys. So this is the sample sa leggings na hindi siya ma-adjust. So ayan. So feeling ko pag nasa 9 months na hindi na to kasya kasi ayan, oh, 6 months pa lang sobrang fit na niya. Pero siguro pag hindi na ako buntis, pag manganak na, kasya na to. So, magamit pa rin natin, guys, kahit ano. So, yan lang. Bye! Uy.